anak ko ito, Prismin daw. Ito. Hi guys, it's Kate. So dugay-dugay na jud ko wala naka-vlog kay pero ting busy sa kinabuhi gyud. Busy kaayo kay kaulo na ka nursing student, so busy jud kaayo. And for today's video, this is all about us preparing sa Christmas Eve as well as amo ang celebration sa Christmas Eve. So, let's start. So we started our preparation by changing the mantle sa moang dining table kay 3 years na jud kayo siya. So my mother decided na i-change na siya para aesthetic ug nice pa siya tan-awon this coming 2025. Na dili customize ba ni katong customize ra ba Kawis diya ka, ako nang hikta ni healer ni Papa, oh. Sorry, pak ni, adi lang, ilo. Okay. Kata na kata nga na dira alab, butang lang dira alab. Sige na. Ay, makanan ni. Ano dyan, tambok. Hala, ito nang igulata diya, ma. Ito daw.
Udong. Dali ang mag-delivery? Ako wala nasa. Naisda. Hindi naman mo ganito dati, di ba? Gaano mo iniwan sa ano? Ano ba dito? Wala ka sa mga Hi guys, it's already December 25 and nakatulog jud ko ganina. So wala ko naka-end sa vlog.
And yes, Merry Christmas everyone, and see you on my next vlog, hopefully soon. Bye!